Kasi nga at the end of the day may kasalanan sila at ayaw nilang magpahuli kahit huling-huli na sa ebidensya. Nagbubulag-bulagan na tayo, hindi na natin napapansin ng mga red flag o di kaya isinasantabi natin. Kaya ang ending, ang ating minamahal ay maling tao. For sure, at some point of your lives, 'di ba? Ikaw mismo mahal, 'di ba? Parang naka-meet ka na ng maling tao to the point na puro negativities ang nabigay o naiambag sa'yo. Ito yung sinasabi natin, kapag maling tao yan, walang accountability yan. Kapag maling tao yan, magaling yan. Tumakbo! Basic na basic yan. Kasi nga at the end of the day, may kasalanan sila at ayaw nilang magpahuli kahit huling-huli na sa ebidensya. Usually yung mga ganyan, no, yung mga cheater, yung mga manloloko, yung mga timer, may resibo ka eh. May resibo ka eh. Nung binigay mo na yung resibo at alam mong huli mo na sa akto, ay nako, tatakbo at tatakbuhan ka niyan. Kahit sa love life o kahit sa relasyon. Minsan may mga taong iniwan, pero ikaw na mahal mo siya, ay nako, tatakbo at tatakbo ka sa kanila. Kasi nga, engot ka. Ito, pangalawa, mahal, nakakabwisit na gawain ng maling tao ay sinasabi ko sa iyo na babaligtad sila. Ito na yung sinasabi natin na alam ko namang mahilig ka sa baliktaran. Pero yung pambabaligtad na kung saan sila ang nagkamali, sila ang may sala, ikaw ang gagawin nilang may mali. O, di ba, pamilyar sa'yo? Ginawa na yan sa'yo eh. Ginawa na yan sa'yo ng ex mo eh. Siya yung nagloko, siya yung may babae, may lalaki, may ibang tao. Pero at the end of the day, pinapamukha niya sa'yo, babalagbagin. Babaliktarin ka na ikaw ang mali, ikaw ang may kasalanan. Ano yung mga linyahan ng mga hindi marunong makontento? Kaya ako merong iba, kaya ako naghanap ng iba kasi nagkukulang ka na. Wow! Ikaw pa yung nagkulang. Siya na nga yun ang daya. Siya na nga yung nag-cheat. Hindi lang sila marunong makontento. At huwag ka mag-alala, hindi ka kulang. Nataon ka lang sa walang ya. Diba? Kaya huwag kayo magpapabaligtad. Kapag binabaligtad kayo, kapag hindi sa kama, huwag kayo papayag. Never to ng baligtad ng kasalanan, sinasabi ko sa'yo. Pero grabe kung sumisid kay Mrs. Sisid, ibig sabihin malalim ang pagmamahal. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.